Hi guys, welcome back na naman sa King YouTube channel. Kung bago pa lang kayo at di pa kayo nakapag-subscribe, please do subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Mga sir, ang isi-share ko naman sa inyo ngayon ay kung paano natin malaman or ma-identify kung alin ang starting at ang running capacitor sa single-phase dual capacitor motor. Pero bago ang lahat niyan, bago at sisimulan, intro muna tayo. Hey, hey. Mga sir, mayroon tayo nitong dual capacitor single piece motor ngayon ituturo ko sa inyo kung paano natin malaman kung alin dito yung starting kapasitor at ang running kapasitor. Dalawang paraan ang ituturo ko. Madali lang 'to, ito una. 'Di ba, dalawa itong kapasitor yan, 'di ba? Dalawa 'yan yan ang unang kapasitor, at pangalawang capacitor. Simple titingnan natin dito sa nameplate, mayroon yang 200 microfarad to 250 volts, mayroon yang 30 microfarad 450 volts. Madali lang ako ng ituturo ko sa iyo mga sir. Ito lang bali. Malalaman natin ang starting capacitor nito sa alin man dito sa dalawa. Siyempre, ang titingnan natin, lagi nating tatandaan na ang mataas na capacitance o microfarad, automatically, yun na bali ang starting capacitor. Uulitin ko, sa dalawang capacitor na ito, alin dito yung mas mataas na capacitance, automatically, yun na bali ang starting kapasitor At yung baba naman, yun na rin ang running capacitor. Siyempre, titingnan natin, bubuksan natin to bali. Ito, bubuksan na natin yan. Medyo luma na kasi, sira na. Tapos titingnan natin actual kung alin dito yung mataas at mababa. Titingnan natin itong dalawa na to Yan. Medyo sira na, no? Puro sabog. Ito, titingnan natin una ito kung ilang microfarad to wala na mga mas, mga sir na nabura na dahil pumutok no na deform pa siya tapos hindi natin makita tapos titingnan natin ang isa naman kung maklaro pa ba ayan natanggal na yung ayan kung makikita nyo mayroon na kasulat sir oh. mayroon siyang 200 microfarad to 50 volts dahil ito yung mataas di ba nakita natin sa nipit kanina yung isa 200 microfarad ang isa naman ay 30 ibig sabihin Itong 200 ito yung starting kasi yun ang mas mataas, di ba? Ulitin ko, ang ang mas mataas na kapasitans automatically yun ang starting kapasitor. Di simple 200 at saka 32 automatically itong 200 ang starting kapasitor. Dahil ito nabuksan natin, 200 na natin, ibig sabihin ito yung starting kapasitor, no? Yun lang kadali no ang unang ituturo ko ah, Simple titingnan lang natin visual inspection kung alin dito yung mas mataas kanilang dalawa, yan tiningnan natin. 200 to uh, ano 200 microfarad to. Tapos yung isa naman hindi na makita. Pero automatically ito na yung 30 kasi dalawa lang naman to, di ba? 200 at saka 30 which is makikita natin dito sa nimplet. Yun lang kadali. Alin dito yung mas mataas, automatically yun ang starting. Ang mababa naman yun naman ang running. Ngayon, itatanong nyo mga sir. Sir, paano naman kung tulad dito, pumutok na yung kapasitor hindi na maklaro kung alin dito yung hindi na maklaro, hindi na makita yung nakaindikit na kapasitans for example, di ba ito, hindi na maklaro hindi na makita, At tapos ipagpalagay na rin natin ito, pumutok na rin to or wala na to, hindi na nakita natin, nabura na, sabihin na lang natin, wala na to no? itong dalawa, wala na wala na nakaindikit dito kung ilan ang kanyang microfarad ang gagawin nyo lang sir, lagi nyo tatandaan sir na ang starting capacitor at ang centrifugal switch ay pala ang dulo niyan, dulo ng starting capacitor at ang dulo ng isang dulo ng centrifugal switch ay nakakunik bala yan, tied together. Ibig sabihin, ang single ang starting capacitor at ang centrifugal switch ay nakakonek yan, series, nakaseries bala yan. Dahil nakaseries yan, madali lang ating matrace sa pamagitan ng na hanapin natin yung wire dito. Ah, uh, ito pa ha. Apat lang kasi ang nawaya na katira di ang nalabas ito. Dalawa sa kapasitor, dalawa dito, dalawa rin naman dito. Tapos may dalawang terminal dito sa centrifugal switch. Bale anim lahat. Ipapakita ko sa inyo ang diagram. Yan. May ginawa ko ito diagram bale. Ito yung dalawang wire na kalabas sa kapasitor. Ito naman yung dalawang wire na kalabas sa kapasitor. Ito naman yung centrifugal switch. Yung centrifugal switch, normally close yan. Once na gumana na yung motor, naabot na niya ang 75% ng RPM, kusa niya mag-open dito. Dahil patay pa yan, ibig sabihin, naka-close pa yan. Ito naman yung dalawang terminal niya. Ito yung sinasabi ko na makikita natin dito sa ilalim. Yan, bali dyan. Dahil sinabi ko kanina, ang starting capacitor at ang centrifugal switch ay laging nagkakunik yan as series. Ahanapin lang natin yung ito na bali yung centrifugal no. Assuming hindi natin nakita yung marka dito, wala na naka-indicate dito. Tapos gusto mong malaman alin kaya dito yung starting ito ba or ito. Ito lang gagawin nyo. Hahanapin mo lang yung isang terminal lang terminal lang terminal lang centrifugal system nung nung yung pumunta sa kapasitor, yung sila lang dalawa, wala nang ibang nakakunik Sila lang dalawa, walang ibang nakakunik no. Ahanapin mo lang. Siyempre, ito yung centrifugal switch. Ahanapin natin yan, bali. I-angat ko lang. Yan. Ipapakita ko sa inyo. I Iwan ko lang kung maklaro ba sa camera, no? Yan. Makikita nyo, may dalawang terminal. Ito yung first terminal niya. At ito naman yung second terminal niya. Hanapin natin dito yung pumunta sa kapasitor na walang ibang naka-join bali. Sila lang dalawa. Titingnan natin. May terminal dito. May pumunta sa kapasitor, kulay blue. Pero may isa pang wire na pumunta sa loob. Ibig sabihin, hindi ito. Hindi ito na kapasitor kasi dalawa lang sila. Kung gagawa natin to ng diagram, di ba, nakaseries yung centrifugal switch at ang kapasitor bali nakaganyan kaganyan bali to sa drawing hahanapin natin yung isang linya ng centrifugal system sa pumunta sa kapasitor na walang ibang nakakunik ito natingnan natin to ito bali yung pinuksan ko kanina tatlong wire ka ay dalawang wire siya ka bali idudraw ko muna may dalawang wire pumunta sa loob ng winding isa naman sa kapasitor ibig sabihin hindi ito hindi itong kapasitor na ito dahil dalawa sila, di ba? Yung sabi ko, yung isa lang, halapin yung isang terminal lang, centrifugal sa pumunta sa kapasitor na walang ibang nakakunik. Dahil, binuksan na natin to ito, may dalawang wire ito, pum may pumunta nga sa kapasitor, pero mayroon naman pumunta sa loob, ibig sabihin, hindi. Kaya doon ba titingnan yung isang terminal? Ito na bala yung isang terminal. Kung makikita nyo, may isang wire, isang, isang wire na nakakunik, tapos kung susundan natin, kulay itim, pumunta sa kapasitor. Wala nang iba na Ibig sabihin, ito na, pal, ito na rin yung starting kapasitor natin. ba? Diba? Ito na yung starting kapasitor natin. Tama rin sa yung tinignan natin yung, kung diba? tinignan, yung tiningnan natin, yung indication niya, yung uh, dito, tama pa rin siya. Kasi sinundan rin natin yung actual, kung wala na yun, nakikita natin na pumunta pa rin sa dito. Ito yung starting capacitor niya. Automatic kasi wala nang nagkakunik. Kung itatanong nyo, ano bang isang, saan mapapunta ang isang dulo ng kapasitor? starting? Sa ganitong klase ng motor, sir, pumunta yan sa second pole ng winding. Sa starting, capa, starting winding. Nakapunta bali yan. Ito isang dulo ng kapasitor. pumunta yan sa winding sa loob. Ito, ba, ito na bali yun. Ito bali yun. Ito yan. Kung makikita nyo, Pumunta na yan dito. Tapos, siyempre, nakuha na natin, di ba, kung ang starting winding. Nakuha na natin, alam natin yung, alam natin ang starting kapasitor. Sorry. Alam natin yung starting kapasitor. Ito, bali yun. Siyempre, kung itatanong nyo, saan ba nakakunik yung running capacitor, sir? Madali lang. Lagi natin tatandaan na ang, ang, ulitin ko, ang starting kapasitor at ang, at ang centrifugal si switch ay nakakunik yan na series. Ito na bali, nakaseries yan. Yeah. Ang running naman, saan ba nakakunin yan sir? Ang isang linya ng kapasitor ng running ay pumunta sa starting kapasitor na yung pumunta sa loob ng winding. Ibig sabihin, ito na bali yun, nakaparallel bali siya sa isang dulo ng kapasitor at isang dulo ng centrifugal switch. Bali, nakaparallel siya dito. Magpunta sa dito yung isa at yung isa naman nakapunta dito. Nakaparallel. Iguguhit ko muna iya. Igu drawing ko muna. Yan na bali ang papuntayan yan na yan bali. Ito ang starting, palagi na, na ang starting palagi nakasire sa centrifugal switch. At ang running capacitor naman ay nakaparallel yan bali sa capacitor at sa centrifugal switch. Ganun lang bali. Kaya kung makikita natin dito, yung isang linya ng starting capacitor, pumunta dito sa loob yan. May, may isang winding ito pumunta sa loob. Tapos pumunta rin sa ang isang wire naman pumunta sa kapasitor kaya nagiging tatlo na balis, siya kung makikita nyo yan bali isang linya sa kapasitor isang linya ng kapasitor ang isa pumunta sa loob sa winding yung isa naman papunta ang kapasitor kaya naging tatlo bali kung makikita nyo dito tatlo na dito tatlo isa ito isa pumunta dito dalawa pumunta sa kapasitor at yung isa pumunta sa loob sa winding Itatanong nyo naman kung ang isang dulo ng centrifugal mag Ito na rin, bale. Ang isang dulo ng centrifugal pumunta rin yan sa loob, sir. Pumunta sa third pole ng starting winding. Idro ko muna dito, ha. Ganyan rin yan. Pumunta rin yan sa third pole ng starting winding. Bale, itong isang starting capacitor pumunta sa second pole. Second pole ng starting winding. Yung kabila naman, yung sa centrifugal pumunta sa starting winding ng third pole. Bali, ito na bali yung magiging diagram niya, sir, kabuuhan, no? Yung starting capacitor at ang centrifugal switch, naka-series siya bali, kung makikita niyo yan, series. Yung running capacitor naman, naka-parallel na yan sa capacitor at sa centrifugal switch dito. pumunta sa loob. Kung, makik kung natin, isa, dalawa, tatlo, titingnan natin yung terminal lang centrifugal, kung tatlo ba ang wire, kung tugma ba siya, kasi tingin natin kanina ito, tatlo na tugma siya. Titingnan natin dito kung tatlo rin ba to. Tapakita ko sa inyo actual. Yan mga sir, kung makikita nyo, ito yung sinasabi kong terminal ng centrifugal. Yan, dito yan. Isa, dalawa pumunta sa winding sa third pole at ang isa naman pumunta sa starting capacitor. Tatlo bali sa ano, tugma pa rin sa ginawa nating drawing. Bali, natugma natin lahat. Tugma natin to. At tugma lang natin. Ang isa rin naman. Uulitin ko. I-highlights ko ulit ha. Paano natin malaman ang starting kapasitor? May dalawa akong method sinabi kanina, di ba? Titingnan natin yung, yung una yung dalawang kapasitor. Tapos, titingin natin yung capacitance niya. Kung alin doon ang mas mataas at tumatikali, yun ang starting kapasitor. At yung mababa naman na microfarad, yun naman yung running kapasitor. at uh, yun ang unang method. Ang pangalawang method, kung wala na ang mga, wala na nakaindikit sa kapasitor dahil pumutok na or nabura na kung ano man ang kadahilanan, ito na ang susundin natin. Ahanapin natin ang centrifugal switch na pumunta sa kapasitor na walang ibang nakakunekta kasi naka-series ba yan sila. Uh, ito lang hahanapin natin. Titingnan natin yung black uh, terminal ng kapasito, anang uh, ang centrifugal switch. Pag pumunta siya sa kapasitor na walang ibang nagkadugtong, automatically ito na yun ang starting kapasitor. Yun na bala yun. Kasi ang isang linya naman ng centrifugal switch, pumunta, may pumunta naman ng kapasitor pero may iba pa nakakunik. Hindi bala yun kasi pang winding yun sa starting winding. Kaya so, yun lang kadali no. Titingnan na lang natin yung centrifugal switch, yung terminal niya. Kung alin doon na pumunta sa kapasitor na walang ibang nakakunik, yun na ang starting kapasitor. At ito naman ang diagram na kabuuhan kibali. Yung starting capacitor at ang centrifugal switch ay nakasiris. Tapos ang running capacitor naman ay nakaparallel sa bali sa isang dulo ng capacitor at sa dulo naman ng centrifugal switch. Yun lamang no, sana ay nagustuhan nyo ang video na ito. At sana ay mayroon kayo natutunan na aral. Kung nagustuhan nyo, pakishare naman para mas marami pa tayong matulungan no. Yun lamang mga sir, ingat tayo palagi at sa hindi pa pala nakapag-subscribe, please subscribe na lang. Yun lamang, God bless.